Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Sa nakaraang kabanata, nasaksihan natin ang muling pagsibol ng pag-asa ni Lo mula sa mga abo ng kanyang nayon. Sa ilalim ng patnubay ni Adol, ang tinaguri ang pinakamataas na knight sa buong kaharian, natuklasan ni Lo ang misteryosong kapangyarihan ng prana at ang lumulutang na isla ng mga Diyos na sumira sa Tuli Village. Sa ilalim ng isang taon na puno ng dugo at pawis, naging guro at gabay si Adol habang tinahak ni Lo ang landas ng espada. Isang paglalakbay tungo sa rurok ng kapangyarihan bilang isang ranker. At ngayon, nagsisimula ang kanyang tunay na pagsusulong. Valter Kingdom, isang payapang kaharian na nakahimlay sa kanlurang dako, kalapit lamang ng nasirang Tuli Village. Sa puso ng kahariang ito ay matatagpuan ang Trakista, isang maunlad na syudad na buhay sa bawat sulok. At sa gitna ng syudad, nakatayo ang dambuhalang gusali ng Bureau of Accreditation, ang taning ahensyang nangangasiwa sa pagbibigay ng akreditasyon sa mga ranker upang matiyak na sumusunod sa pinakamataas na pamantayan ng kahusayan. Sa isang maaliwalas na umaga, isang batang akreditor ang mahimbing na nakatulog sa kanyang mesa, napapalibutan ng mga aklat at dokumentong nakakalat. Rook, bulong ng boses habang kumakatok sa pintuan. Rook! Rook! Malapit na! Ang oras na! Dagdag pa ng boses na may pagmamadali. Biglang nagising ang batang si Rook at sumigaw ng may pagkagulat. Nako! Patay! Nakatulog ako! Hindi ko man lang namalayan ang oras! Habang naglalakad sa mahabang koridor, nagtanong ang babaeng nakasalamin kay Rook, "Buong magdamag ka bang nakatutok sa rankings, Rook?" Sadot naman ni Rook na medyo defensive, Ano ngayon kung oo? Isa akong akreditor, tandaan mo yan." Tumugon ang babaeng akreditor ng may lambing at pag-aalala. "Kaya nga dapat inaalagaan mo rin ang sarili mo. Hindi tulad ko na laging nakakulong lang sa opisina. Ikaw pa naman ang nangangasiwa ng buong ranking system." Accreditor, isang propesyong naglalakbay sa iba't ibang sulok ng mundo upang sukatin ang kakayahan ng mga ranker at i-update ang kanilang ranggo batay sa resulta ng kanilang mga pagsubok. Ang mga akreditor ay inaasahang may malawak na kaalaman at walang kinikilingang paghatol. Isang mata na nakakakita ng totoo, isang timbang na walang pinapaboran. Sa kanilang mga kamay, nakasalalay ang paghatol kung sino ang karapat-dapat sa taas at sino ang dapat bumaba. Ngulit bago makamit ang ganitong kapangyarihan, kailangan munang makaligtas sa sunod-sunod na mahigpit na pagsusulit na hindi basta-basta malalampasan. Kaya nga, itinuturing itong isa sa pinakamabigat at pinakamahirap na propesyon sa buong mundo. Isang tungkulin na para lamang sa mga tunay na pambihirang nilalang. Simigaw si Rook na puno ng determinasyon. "Nasa mababang ranggo pa lang ako bilang akreditor. Pero kung gusto kong maabot ang mga bituin ng aking mga pangarap, kailangan kong magpursigi pa at magpakilala sa buong mundo." "Mga pangarap?" Tanong ng babaeng akreditor na medyo nalilito. Nahihiyang sumagot si Rook, Secret, pero marami. Hehe. Gusto mong sumikat, no? Well, ang pinakamabilis na paraan dyan ay maging exclusive accreditor ng isang talented na ranker." Medyong dismayado namang tumugon si Rook. "Totoo yan, pero hanggang ngayon, wala pa akong nakikitang tunay na kahanga-hanga. Walang spark." Hehe, ang taas talaga ng standards mo. Hindi yung mga bagong ranker kasi, puro kulang sa galing lately. Depensa ni Rook.
Nagpatuloy pa si Rook na may nostalgia sa boses. Noong kasi, mas exciting pa yung rankings. Ang daming magagaling na lumalabas. Pero ngayon, yung mga top rankers sa halos lahat ng kategorya, parang nakatigil na lang, hindi na nag-iiba. Ano pang saysay ng mga accreditor kung ganun lang din? Pinakawalan ni Rook ang apoy ng kanyang determinasyon. Ang rankings ay may halaga lang kung palaging nag-iiba at umuusad. Mukhang seryoso ka talaga pagdating sa rankings, Sagot ng babaeng accreditor habang numingiti at tumango naman si Rook bilang pagsang-ayon. Grabe! Sana makakita tayo ng isang talento na kayang guluhin ang buong ranking system. Yung tipong kakaiba, parang diamante sa gitna ng mga batong pangkaraniwan. Ang may pag-asang wika ni Rook habang nakarating na sila sa pintuan ng silid kung saan gaganapin ang ranking exam. Baka dito mo rin matagpuan yung hinahanap mong diamante, ha? Sagot ng babae at pumasok na sila. Makikita na maraming adventurers ang matyagang nakaupo, naghihintay na magsimula ang exam. Nagtanong si Rook, pangatlong beses na to ngayong taon na magkakaroon ng Adventurer Ranking Registration Exam, di ba? Karaniwan bang ganito karami ang mga kalahok? Hindi naman masyado, sagot ng babae. Sa tingin ko, may kinalaman yan sa pagkakadeclare ng Azaban Forest bilang danger zone ilang buwan na ang nakalipas. Tama nga pala yun, tugon ni Rook. May ilang kandidato dito na mukhang may mataas na potensyal. Dugtong ng babae. Si Owl Darquez, isang mercenary na kasalukuyang nasa ika-753 na ranggo. Siya rin ang kapitan ng Crimson Wolves, isa sa pinakakilalang batang grupo ng mga mercenary sa buong kaharian. At yan naman si Eddie Markman, ang archer na nasa ika-402 na ranggo. Kilala ang Markman clan sa kanilang kamanghamanghang husay sa pana. Ang ama niya ay dating ika-2 sa ranggo at ang kuya niya naman ay kasalukuyang nasa ika-7. Si Eddie mismo ay sinasabing kabilang sa mga may double-digit rank pagdating sa bilis ng pana. At sa edad niya ngayon, mukhang maliwanag ang hinaharap niya. Bukod sa kanila, may ilan pa akong nakikitang may magandang potensyal. Tulad na lang nung taong yun. Tumugon naman si Rook, isang merchant ranker, di ba? At yung lalaking yon, knight ranker. Tapos yung isa naman, ranked sailor. Mayroon pa ngang guide ranker dito. Ang kumpiyansang wika ni Rook. Tama yan. Ang galing mo naman, girl. Pabirong wika ng babae. Sumagot naman si Rook na may pagmamalaki. Syempre naman. Isa akong accreditor, di ba? Sa isang sulyap pa lang, alam ko na kung anong uri ng ranker sila. At ang Adventurer Ranker title, sobrang kapaki-pakinabang yan. Kaya maraming ranker ang gustong idagdag yan sa kanilang record. Bukod pa doon, requirement din yan para makapasok sa mga special zone tulad ng Azaban Forest. At doon, tuloy-tuloy at walang titil na ang pagsasalita ni Rook, kaya ang babae naman ay parang nahihiya na at gusto nang iwanan si Rook. Biglang tumunog ang bell. Hudyat na may bagong aplikante para sa Adventurer Exam ngayong araw. May dumating! Sandali lang ha, babalik ako agad. Ang wika ng babae kay Rook habang nagmamadaling lumabas sa silid. Maligayang pagdating. Anong may tutulong ko sa'yo? Masayang bati ng babae. Miss, sabi nila, dito raw ako dapat pumunta para magparehistro bilang ranker. Kalmado at mabait na sagot ni Low. Tama yan, tugon ng babae. Ang Bureau of Accreditation ang nangangasiwa ng buong ranking system. Ang mga accreditor na nakatalaga sa iba't ibang rehiyon ang nag-e-evaluate ng mga record at kakayahan ng mga ranker para matukoy ang nararapat na ranggo nila.
Kahit pwedeng i-update ang ranggo kapag may available na accreditor, ang unang rehistrasyon ay kailangang gawin mismo sa isa sa mga branch ng bureau, patuloy na paliwanag ng babae. Gusto kong mag-apply para sa Adventurer Ranking, Miss. Anilo. Oh, sakto! Kakasimula lang namin ng exam para sa mga Adventurer Ranking registration. Gusto mo bang sumali? Masayang sagot ng babae. Sumang-ayon naman si Lo, kaya binigyan siya ng babae ng application form at sinabi rin na ang application fee ay 3,000 mels. At doon, nag-fill out ng form ang ating bida at ibinigay na rin ang bayad para sa gagawing exam. Tapos na ako, Miss. Anilo. Salamat ha. Pakiantay muna sa kwartong nandun, okay? Ang exam number mo ay 53. Habang papunta si Lo sa kwarto kung saang gaganapin ang exam, nakasalubong niya sa daan si Rook at pinagmasdan siya nito ng mabuti habang naglalakad. Hindi ko akalaing may isang tao pang hindi alam ang bureau, bulong ni Rook. Oo nga matagal-tagal na rin mula nung huli kong ipinayuanag ang mga basic na bagay na yun. Tugon ng babae. Oh, Rook, gusto mo bang tulungan ako sa mga preparations? Masayang tanong ng babaeng accreditor. Sige, paminsan-minsan, okay din naman ang magtrabaho sa opisina. Simpleng sagot ni Rook. Sarkastiko ka ba niyan? Biro ng accreditor. Seryoso ako, painis na sagot ni Rook. At ngayon, magsisimula na ang exam. Nag-explain ang accreditor. Okay, lahat ay makinig. Magsisimula na ang Adventurer Ranking Registration Exam. May 3 yugto ang exam na ito, kaya ihanda na ang inyong sarili. Ang unang bahagi ay ang written test. Susunod dito ang practical test na gaganapin sa labas. Para sa final exam, ang mga detalye ay ipapaliwanag ko bago ito magsimula. Ang kabuuang score mula sa 3 pagsusulit ang magiging batayan kung papasa kayo o hindi. Kung sakaling mahirapan kayo sa isa, maaari nyo pa itong mabawi sa pamamagitan ng pagpapakitang gilas sa iba. Kaya ibuhos nyo ang lahat ng inyong makakaya hanggang sa pinakahuling sandali. At nagsimula na nga ang unang bahagi ng exam. Sa written test, maraming kalahok ang sadyang nahirapan, nagpapawis at nag-iisip ng malalim. Lahat, itigil na po ang pagsusulat, anunsyo ng accreditor, hudyat, natapos na ang written exam. Ang practical test ay magsisimula sa loob ng 2 oras sa mga gubat sa labas ng baryo. Dadalhin namin kayo doon pagkatapos ng grading ng written test, kaya maghintay lang sandali, okay? Nang makaalis na ang lahat ng kalahok at maiwan na lang ang 2 accreditor sa kwarto, Oy, Rook, pwede mo ba akong tulungan sa pag-grade ng tests? Mabilis naman pumayag si Rook. Habang tahimik at focused lang ang 2 sa pag-check ng mga test papers, hindi sinasadyang nakuha ni Rook ang papel ng ating bida at napabulong siya. 53. Siya yung lalaking nakita ko kanina, may lungkot sa mga mata. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. At habang chini-check ni Rook ang papel ni Lo, biglang nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Wow! Grabe! Tingnan mo tong test na to! Ito ay dahil ang lahat ng sinagot ng ating bida ay puro mali-mali. Wala man lang isang tamang sagot. Ay naku, mali lahat ng sagot niya. Dismayado at sumigaw sa isipan ni Rook. Mahusay, ako ang magwawasak ng pag-asa ng batang taga-baryo na ito. Malaking buntong hininga ni Rook. Lumipas ang 2 oras at sumapit na ang pagsisimula ng pangalawang exam.
Muling nag-explain ang accreditor. Ang practical test ay isang scavenger hunt. Kailangan niyong hanapin ang kahit alin sa mga item na nakalista dito at ibalik sa amin. Pwede rin yung subukang kumuha ng mas bihirang item para sa mas mataas na score. Ipinapaalala, bawal ang labanan sa pagitan ng mga kalahok. Ang unang makakakuha ng item ay may karapatang mag-angkin nito. Ayos! Marami akong alam tungkol sa mga halaman at halamang gamot. Masayang wika ng isang kalahok. Ang paghuli ng insekto ang espesyalidad ko. Dagdag naman ng isa pa. Ang pangalawang pagsusuli ay opisyal na nagsimula na. Kaya lahat ng kalahok ay nagsitakbuhan agad. Nag-unahan para makakuha ng mataas na puntos pangbawi sa nakakalugmok na written exam. Habang naiwan ulit ang dalawang accreditor, nagsalita ang babaeng may salamin. Break muna sandali. Tanong ko lang, ilan kaya sa kanila ang makakapasa sa test na to? Siguro, kalahati lang sa kanila, sagot ni Rook. Mas madaling masuri ang kakayahan nila kapag nakikita mo silang kumikilos sa larangan. Mukhang lahat sila ay may talent ngayong pagkakataon. Talaga? Kaya may nakita ka na bang karapat-dapat sa iyong pansin? Tanong ng babae. Wala pa rin sinumang talagang namumukod-tangi. Dismayado ang sagot ni Rook. At doon, may una nang dumating at ito ay si Owl Darkis, ang mercenary na may rank 753. Ibinigay ni Owl ang kanyang nakuha. Oh, isang Regal Ore! 120 points yan! Masayang tugon ng accreditor. May natitirang oras pa. Titigil ka na ba dyan? Oo, alam ko, nakapasa na ako, kumpiyansang sagot ni Owl. Pero kung makakakuha ka ng maraming points sa stage na ito, mas mataas ang magiging initial adventurer ranking mo. Paliwanag ng accreditor. Wala akong pakialam, mercenary ako muna. Ayoko namang ma-obsess sa adventurer ranking, tugon ni Owl. At may pangalawang kalahok na rin ang dumating. Naku naman, akala ko ako na ang mauuna. Dismayado at tumatakbong mabilis si Eddie Markman. Ibinigay na rin ni Eddie ang kanyang nakuha. Isang Floattail Feather, 180 points yan! Masayang anunsyo ng accreditor. Talaga? Ganong karami para sa isang flock feather? Simpleng ibon lang naman to. Madalas nating kinakain. Gulat na tugon ni Eddie. Nagmamayabang pa sa isang simpleng feather ng ibon? Inis na wika ni Owl at narinig naman ito ni Eddie. Dahil dito, nagsimulang uminit ang pagitan ng dalawa. Mayabang na nagsalita si Eddie. Hindi naman ako nagyayabang ha, pero yung ibon na yun lumilipad ng tahimik kahit mahigit 300 milya bawat oras. Masyado yung mabilis para mapansin ng tulad mo. Ay, pasensya na ha, di ko napansin yung munting ibon mo. Pero sigurado ako, makikita ko yung palaso mong kasing bagal ng pagong. Sarkastikong tugon ni Owl. Habang nagbabangayan ng dalawang kalahok, natutuwa naman ang dalawang accreditors. Ang taas ng ego ng mga ranker, no? Pero iyan ang dahilan kung bakit sila nakakatakot na astig, sagot ni Rook. Sa gitna ng tensyon, may pangatlong kalahok na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanila. At dito, nagulat ang lahat sa taong dumating. Ito ay dahil ang dumating ay walang iba kundi si Low. Hila-hila niya ang isang dambuhalang red grizzly na kanyang pinatay. At ibinagsak ni Low ang grizzly sa harapan ng nag-aaway na rankers at ng dalawang accreditors. Thud! Malamig na nagsalita si Low. Miss,
Hindi ko alam paano kukunin ang gallbladder ng Red Grizzly. Kaya dinala ko na lang ang buong hayop. Okay lang ba yon? Gulat na sumagot ang accreditor. Yes, oo, syempre. Sinuri naman ni Rook ang halimaw na dinala ni Low. Hindi makapaniwala. Wow! 300 points para sa gallbladder ng Red Grizzly! Excited na anunsyo ng accreditor. Habang sa dikalayuan, may dalawa pang kalahok ang nanunood sa kanila. Hey parekoy, sino ba ang lalaking iyon? Tinalo niya ang Red Grizzly ng mag-isa lang? Alam mo pa rin pala na Red Grizzly ang magical beast na yan. Kahit na bumagsak ka sa written test mo, mapangbirong wika ni Rook sa ating bida. Madalas itong lumabas sa paligid ng baryo, kaya kilala ko na to. Kalmadong sagot ni Low. Baryo? Nagtataka na tanong ni Rook. Habang patuloy na nag-uusap pa rin ang dalawang kalahok sa di kalayuan, narinig naman ito ni Rook. Oy, hindi ba naroon ka nung pinatay niya ang grizzly? Nandun ako noong oras na iyon. Pero kinakabahang sagot ng isang kalahok. Hindi ko masasabing nakita ko talaga yon. Isang sandali lang, parang ihahanda pa lang niya ang kanyang tespada. At sa isang iglap lang, wala na. Patay na agad ang Red Grizzly. At dahil sa nasagap na balitang ito, interesado at seryosong tinitigan ni Rook si Low. May nagniningning sa kanyang mga mata. Pagkalipas ng isang oras, sa basement training hall, nagaganap ang susunod na exam. Maligayang pagdating sa final stage. Bago tayo magsimula, anunsyo ng accreditor. Alam nyo ba ang dalawang bagay na dapat nyong bantayan bilang isang adventurer? Ang mga ito ay mga magical beasts at mga tao. Ang tungkulin ng isang adventurer ay mag-explore ng mga hindi pa natutuklasang lugar, kaya normal lang na pumunta sila sa mga lugar na walang gaanong tao. Sa ganitong mga paglalakbay, ang pinakamalaking banta ay mga kriminal, tulad ng mga bandido at pirata. Para malampasan ang mga banta na iyon, kailangan mo ng malakas na kakayahan sa pakikipaglaban. At dahil dito, ang final stage ng exam ay binubuo ng mga duel. Maglalaban-laban ang mga aplikante sa isa't isa. Walang dapat ikabahala. Ang layunin lang nito ay masuri ang kakayahan ng bawat aplikante. Ang panalo o talo ay hindi lamang ang magtatakda ng resulta ng pagsusulit. Habang nagpapaliwanag pa ang accreditor, nagsimulang mag-usap-usap ang mga kalahok. Naiintindihan ko na. Kung sinabi niya sa simula kung ano yon, pwede na sanang mandaya ang mga tao para ma-eliminate ang iba sa pangalawang test. Kaya pala hindi niya sinabi sa atin hanggang sa huli, wika ni Eddie. Isang malaking lalaki ang sumulpot sa likod ni Owl at paasar nitong sinabi, "Oy, guwapo, lumaban ka sa akin." Sa nakaraang test, isang maliit na bato lang ang nakuha mo, di ba? At narinig ko na ang mga mercenary puro naghahangad ng kapangyarihan at nananakit ng iba. Mapang-asar pa na wika ng lalaki habang nanatiling tahimik lang si Owl. Biglang sinugod ng lalaki si Owl at sumigaw, "Hindi ka pwedeng maging third-tier ranker! Pupulbusin kita dito mismo ng pino!" Bam! Isang malakas na counter-attack ang ginawa ni Owl sa lalaking sumugod. Nagpalipod sa katawan nito at may libreng ngipin pa. At ganun nga, bumagsak agad
ang lalaking mayabang at naging bungal na. Pasensya na, hindi ko na matiis ang mga panlalait niya. Mahinahong wika ni Owl. Hindi naman siya papasa batay sa unang dalawang pagsusulit niya. Kaya magpapanggap na lang akong wala akong nakita. Sagot ng akreditor. Habang binubuhat na palayo ang lalaking bumagsak, nagbulungan naman ang ibang kalahok. Mukhang do or die para sa malaking lalaki, pero sobra ang katarantaduhan niya. Alam ko, hindi siya dapat humamon sa third-tier ranker ng major category. Lahat sila ay halimaw. At napaisip ang akreditor. Sa palagay ko, si Eddie lang ang may kakayahang humamon kay Owl. Hey, tawag ni Rook sa kasama niyang akreditor. Anong problema, Rook? Tanong naman ng akreditor. Pwede ba akong pumili ng kalaban para sa lalaki na yon? Turo ni Rook kay Low. Sige, ayos lang, sagot ng akreditor. At ngayon, opisyal na nagsimula ang third at final exam. Ang bawat kalahok ay nakipag one-on-one na labanan sa kapwa nila kalahok. Isang laban na magdidikta ng kanilang kapalaran upang maging adventurer ranker. At ngayon, para sa ika-8 laban, Numero 27, Numero 41, at Numero 53. Ang mga numero 27 at 41 ay magsasama upang labanan si Numero 53. Nagulat ang lahat sa kanilang narinig. Seryoso ba talaga sila? Sigaw ni Owl. Hindi ko na matandaan kung kailan ako huling na underestimate ng ganito. Tugon ni Eddie. Teka lang, Rook. Okay lang ba talaga ito? Kinakabahang tanong ng akreditor. Sagot naman si Rook na puno ng excitement. Kung tama ang pakiramdam ko, isang halimaw ang lalaking iyon. Habang si Low ay nagseryoso na, naghanda sa isang-isa laban sa dalawa na bakbakan. Susunod sa sukdulang ranker, nasaksihan natin ngayon ang panimula ng pagtahak ni Low sa landas ng isang adventurer ranker. Bumagsak man siya sa unang exam, nakabawi naman sa pangalawang yugto. Ang pangatlo at huling exam na ito ang magsisilbing sagot sa kanyang kapalaran. Makikita natin kung paano niya haharapin ang dalawa sa mga kalahok na itinuturing na may pinakamalaking potensyal na pumasa sa Adventurer Ranker exam na ito. Gaano na kaya talaga kalakas si Low ngayon? Ipapakita na kaya niya ang lahat ng kanyang natutuhan sa kanyang guro na si Adol, ang pinakamalakas na knight. At saksihan din natin si Rook, isang akreditor na magkakaroon ng interes sa ating bida upang magsilbing personal akreditor niya. Subalit, papayag naman kaya si Low dito? Ang lahat ng ito ay ating abangan. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik hanggang sa puntong ito. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag ninyong palalampasin ang mga susunod pang kabanata. Sama-sama nating masisilayan kung paano haharapin ni Low ang mga hamon at kung paano niya muling matatagpuan ang kanyang lakas sa kabila ng lahat. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.